Hello guys, good morning. Good morning. Ngayon ay 5:36 ng madaling araw. Tayo pupunta sa Bayambang para makaaga-aga makabili tayo ng suso na susupsupin. Arirag. At kagabi hindi kami nakatulog dahil hindi kami nakasupsup. Ayan, kasama namin si Imang, isa rin ito, hindi rin nakasupsop. Oh. Good morning. Hello, Sam. Yan, guys. Ay, maaga kami ngayon. Para makaabot kami sa susong supsupin. Ito rin itong isang kagabi pa niya sinasabi, ang suso, hindi kasi nakasupsup. Ito aming driver, si Velasco Supring. Ayun okay. Ayan ako, madilim-dilim pa guys. Yo guys, good morning. Dito tayo sa Bayambang ngayon, Pangasinan. Tayo mamalingki uli. Buy and cook. Agad magang-maga na. Sila kanyo talaan nyo lang namin. Sila kita na talaan mo namin. Ano na yung 50? Lahat na yan, hati-hati tayo. See you lang. Oy, tapilang nyo namin. Yun alaga na mo guys Magandang ni nanay, kami na tsamba ni nanay, ubos ang kanyang paninda. Yan guys, yan pala ang pinag-uusapan na namin guys kagabi. Arirag sa Pangasinan, suso sa Tagalog. Yan guys, pinakyo na guys nila misis. Dito tayo ng umagang-umaga dito sa Bayambang. Sila yung mapanood nila sila sa tuwing madaling araw na tayo dumadaan dito sa Bayambang, Pangasinan. Yun talaga madaling araw pa lang guys, andito na sila, nagtitinda. Kahit si nanay tutulot na ng kanyang kariton. Kaya nay, tulong. Mga tricycle driver yan guys. Aga rin nila. Ayun, nakakuha na rin si Lutlot guys ng dirimon. Sige lang, tatamangalo din mga pagkarami sa kilin. Magang-maga dito guys sila dami ng tao. Para maghanap buhay sila, magtinda. Ayan guys, mamais, Yakult, gulay.
bayang, sa bayang bang, mga puto nila, oh. Yan pala guys, sa bayang bang, hindi lang pala sa loob ng palengke. Titinda lang mga palagkit. Yan guys, maaga pa lang. Talagang nandito na sila sa palengke guys, sa mga palengke. Talo bigyan si Kalata guys, ng Pilipino. say hi. Oh, Si Kalata what's siya up? para kilatan. Ano rin bukas? Upload natin yan. Lunes makapanood yun na. Yeah, oh. Parang Bombay ito si Caesar. Bangladesh. Oh, Bangladesh. Pero speaking Tagalog. Magkano po yung pure white nyo na t-shirt? 150. Sa susunod, bibigyan kita t-shirt. YouTube. Guys, magang-maga pa lang talaga guys. Oh, marami kayong nabili. Ayun, napamalengke si kuya, oh. Yun guys, oh. Yan, pinakyaw nila guys. Ang natutukan natin sa ating vlog na magang-maga, talagang kinuha ng paninda ni nanay. Yan guys, oh. Pinakyaw na Manila Misis. At ipamimigay daw nila yung iba. Bilas po dito, pwede lang. Yan, bilas ko. Kasama ko. Good morning mga taga-Bayang-Bang, Pangasinero. Taluroy 50 apat na ba? Dapo para sa kanila. Biar apa nanti? Teka. Ay kuya, ano nga binupat? Sila misis po namamalengke, hindi po ako. Binupat na sa akin, kabuti kami. Ayun. Dito magta-tricycle yung mga store. Ayan, mga magang-maga po. Ayan sila. Ilalabas na yung Talagang magang-maga. Ayun. Dati sila mga pasahero guys. Ito mga madaling araw. Walang pasero. Wala pa rin daw pasaheros. Walang kita. Ilalabas na namin yung Ayan po ang Bayang Balon, Bayang Bang Tricycle Terminal.
namin sa properties na yan, boss. Yung tricycle, tingin mo para alam mo. Ayan. 500. Ito yun, te. 500. Bitin mo, patulong eh. Yung kante, akin na yun, ha? Ayun, ubos ang suso. Kante. 500. Ubos ang paninda ni nanay. Siya ang natsamba ng ating vlog para pakyawin nila misis ang kanyang paninda. Ay, so, okay, ay, talagang pumila. Manila na, may traffic na. Trabaho kami. Diba na yan? Kakalala ko kami. Matara mo magkabaysir. Yan si nanay, ang natsamba ng ating vlog para ubusin ang kanyang paninda. Ano naman kaya ang papakyawin ng ating mga misis? Nasaan na si? Tuloy. Hindi naman ay kapapalisin na para manaya. Pala, kaya siya, so pala. Sabi nga rin pambayar ko. May papabatong ko, no? Kami bayar ni. Kapay ng bayar eh. Hanggang bibili daw tayo ng ano, sa kanila tukak, yung palaka. Ma'am, nilupak. Tayo sa loob guys. Guys, oh, alahas. Hindi lang kita kinaman. Guys, bayang ba? Yan, lagi kayo updated sa aking mga vlog. Sir, subscribe nyo na lang guys. Yo, punta na sa hanggang guys, hanggang sa dulo. At sila ay naghahanap na daw ng palaka. Hanapin natin si Mrs. Pinapalisa po sila hanggang alas 6 lang uwi yata dito. Guys, dito sa Balon, Bayambang. Ayun, nahanapan ko rin si Mrs. Nakahanap ako ng ano, yung palaka. Palaka. Anong palaka? Boss, what is mo? Hanggang alas 6 lang daw sila dito sa palengke ng Balon, Bayambang, Pangasinan. Hihinda po ng alahas. Guys. Morning.
kalinisan po. Oo, sila yung nagmi-maintain ng kalinisan dito sa Balon Bayambang, Pangasinan guys. From Baguio po kami. Ay, Baguio. Ayun guys, nakaano natin yung isang mga ng mga kalinisan. Mga YouTuber ni BBM. Ayan guys. Paritaling kalinisan at kayusan ng palengke dito sa Bayambang. Hanggang alas 6 lang daw sila dito guys, kaya yung guys, sa labas na tayo sa palengke ng Balon Bayambang, Pangasinan. Guys, napakaraming tao sa madaling araw. Ayan na sila, misis. Dahil palang tao. Daming tao rito guys. Ya. Oh, sakay yung tricycle. Iya, dito ara kami. Iyo. Open mask na po dito guys. You know. Morning, good morning. Hello. Hello. Good morning again. I'm here again in Bayambang, Pangasinan. Yan po yung mga magtitinda ng mais. You know. Good morning po. You know. Mga guys, magtitinda rin ng mga puto. Good morning. Tayo sa palengke, sa pinaka-main po na market ng Bayambang uli tayo. Yo, what's up? You know, what's up daw sa Trijong, Trexit? Trijong. Trijong daw pa. Yo, shout out daw. Sino shout out nyo, sir? Yeah, mayroon tayo dito sa Bayambang eh. Kaya dito tayo balik-balik ang Bayambang, Pangasinan. Yo. Aga po tayo dito sa Bayambang, Pangasinan. Shout out po sa inyo mga tiga Bayambang, Pangasinan. Yo.
sila ng isda. Dito tayo sa fish section. Yun, oh. Good morning po. Good morning mga tinapa. Yan guys. Dito sila ng tinapa. Puro. Yan guys. Ana? Paubos na rin ang tilapia guys. Oh. Pangalan ng pili mo, boss. Ayun, babalik pa ha. Morning sa umaga. Naubos ang ating sticker. Ayun, naubos. Meron pa sticker. Ay, meron pa. Tingnan nga. Yan. Ay, ito pala kay Mrs. Marami kay Mrs. Yeah, subscribe nyo. Bigyan mo sila para updated lagi sila sa Bayang Bang, Pangasinan. Kanila yung mapapanood ang kanilang sarili. Sila ang artista natin Ay, dito. sila nga. Ay, sila nga. Kung saan na sila nulo? Yun, oh. Ito, hawakan mo. Bigyan mo nga to, kuya. Ayan, Para may... subscribe nyo, sir. Ano? Hindi sila na sticker, guys. Yun pala guys, ang ano nila ng tilapia, oh. Nakaano sa sasakyan. Ayun, oh. Binababa nila guys. Mga tilapia. Nagagaling sa truck. Hello! Kayo ang ating artista sa ngayong umaga. Ayan, panoorin nyo, oh. Sa inyong sarili. Ayan, subscribe ninyo. Yan, yung pangalan ko. Dito pala guys, nanggagaling yung ano, tilapia. Ayun, oh. Binababa, galing sa truck. Oh. Yung guys, si kuya, oh, sinasalok niya yung mga tilapia. Ayun, binababa rito sa tray. Oh. Ayun, oh. Ayun. Sige, dito tayo sa kabila. Dito pala pakyawan ng mga tilapia. Yups. Madaling araw. Yan, mamalengke sila kuya din, oh. What's up guys, yan, oh. Yan, subscribe nyo na lang po para kayo updated sa Bayang Bang, Pangasinan. Yan. Sama niya si Mrs. niya. Sige po. Ano yan? Ano yan? Ano yung video mo? YouTube po. Ha? YouTube. Bawal kasi dito man eh. Nagpaalam ka ba? Alam niyo po, awas ang lalaki. Ha? One. Yan guys, ha.
Vlogger binawal guys. Yan taong yan. Tayo sa polis, pahuli kaya natin to. Minigapon pa. Hello, morning. Swerte! Grabe yung nagmamic ko nung magme-megapon doon. Bakit? Bawal daw mag-vlog. Bakit ba? Si Raul, binlog ko nga para madali siya Bakit bawal mag-vlog? Kaya nga bawal daw mag-vlog. Si BBM, di bawal na rin pala si BBM mag-vlog. Oo nga. Raul, Bawal. may hangover pa yata Para matanggal sa trabaho. Oo. Dapat ang ibawal lang niya yung mga Kaya nga pati vlogger, babawalin niya. Sige po guys. Morning. Yun, tapos na mamili. Gawin na tayo guys. Ang dami-dami mo pa naman pants doon na banda. Sabi nila, bawal daw mag-vlog dito sa Bayangbang, guys. Eh di lahat pala ng mga vlogger, huwag kayo pupunta rito sa Bayangbang. Wala namang bawal. Bawal daw, sabi nung nagme-megaphone. May hangover pa yata sa alak. Pagkabukan. Yeah, guys. Hello po. Yan si Kuya para ma-subscribe sa ating updated na mga vlog sa Bayangbang, Pangasinan. Yan po natin siya ng yan po, sticker na. Okay. See you, sir. Okay. Tara, uwi na po tayo sa Palma, Pangasinan. Bahay nila Velas.